1, 2, 3, come on! Hi everyone! Welcome to Tiny Says Vlog. My name is Princess and I'm back again with another video. For today's video, magre-review tayo ng isang product online which is yung PARKAJACKET. Titingnan natin kung saan ba mas best bumili. Kung Shopee ba or Lazada. So, i-compare natin yung dalawang shopping app kung saan ba mas best bumili. So, nag-purchase tayo both sa Lazada and then sa Shopee para i-compare natin kung saan ba talaga mas best bumili. Okay, before we start, for disclaimer lang po, this is not a sponsored video. So, hindi siya sponsored ng Shopee or ng Lazada. So, lahat ng sasabihin ko regarding the product na i-review natin for today's video is based lang po sa sarili kong opinion. And again, for those who are not really interested watching this kind of video, feel free to skip this video and go ahead, check on my description box so that you could also watch or check some of my videos on my channel. For those who are interested, please stay and let's jump into the next video. So yun, i-review nga natin yung PARKAJACKET. So ano nga ba yung PARKAJACKET? So yung PARKAJACKET, isa siyang jacket sa online na sikat dahil mura siya. At the same time, maganda daw yung mga review niya sa mga shopping app. Maganda yung marami akong vlogger na nakikita na nagsusuot. So, naintriga tayo, kaya naman nag-purchase tayo sa Shopee and then sa Lazada. So, first, tignan natin yung PARKAJACKET na galing sa Lazada. So, hindi ko na ipapakita na bubuksan ko siya sa plastic, pero ipa-flash ko sa screen yung mga details ng pag-purchase ko sa Lazada. Yun, para meron tayong ebidensya na nag-purchase talaga tayo sa Lazada. So, makikita nyo dyan yung price niya. So, yun, start natin siya sa purchase tayo ng color navy blue. So, eto siya. So, ito yung tela niya. Makapal siya. Makapal naman siya. So, yun. Ayan, tapos meron siyang hoodie. Meron din siyang zipper. May zipper siya dyan. Tapos meron siyang sa gitna. Meron siyang tali. So, yan. At the end of this video, ito-try on natin yan. Siyempre, whenever we purchase online or sa mga shopping mall, siyempre, hindi mawawala yung mga try-on natin. So, at the end of this video, ito-try natin siya. So, next naman, titignan naman natin yung sa Shopee. So, yan. Again, ipa-flash ko sa screen yung details ng pag-purchase ko sa Shopee app. So, yan. Meron tayong kinuhang magkaiba yung color ng kinuha ko. Yung sa Shopee is yung mustard. Yan. Actually, pareho lang sila ng texture. So, yun. Meron din siyang hoodie. Meron din siyang tali sa gitna. Meron din siyang zipper. So, yun. Halos pareho lang talaga sila. Ang pinagkaiba lang nila is yung color. And, kung mapapansin nyo, yung Shopee, sa Shopee, mas mura ko siyang nabili. Kasi sa Shopee, direct mo gagamit yung mga coins, mga voucher pag nag-checkout ka. Like sa Lazada, medyo mahal siya kasi mayroong shipping fee. And then, kung mapapansin nyo rin, yung shipping fee ng Shopee is mas
mas mura siya kasi meron silang mga shipping voucher. Ayan. So, makikita nyo dyan sa screen yung pinagkaiba nung price nila. So, sa product, same lang sila, pinagkaiba lang yung color nila. Parehong maganda, pareho naman silang makapal, pareho rin silang walang sira. At isa pang pinagkaiba nila is yung sa Shopee kasi medyo matagal dumating yung product. Not unlike sa Lazada is within 3 days lang is mas mabilis yung shipping nila. And sa Shopee naman is mas mura yung product. So, yun, para sa akin, pareho naman na good yung item. So, pinagkaiba nga lang sa shipping, yung tagal ng shipping, and then yung price niya. Lamang yung Lazada sa shipping, lamang naman yung Shopee sa price. And, syempre, sabi ko nga kanina, hindi mawawala yung try-on natin. So, without further ado, let's jump in to the next video. Come on! Come on! 1, 2, 3, come on! That's it for today's video. I hope you love this video. For those who haven't subscribed to my YouTube channel, just go ahead and click on the subscribe button and also the notification bell so that you get notified whenever I have my new upload. And I will see you